Okay, good morning mga kabakyard. At ito nga, ginawa natin itong e-bike at may diferensyang controller ng e-bike. Ngayon ay okay na. Palitan na natin ang controller. Sinabay na rin natin pinalit yung hall sensor para sigurado. Mamaya papanda rin natin, no? E-bike ito, e-bike naman ang pinagbibisihan natin ngayon. Ito na open yung capacitor nya, kaya nag shortage na yung supply, sirang controller, pero pwede pala itong i-repair. First time natin kaya bumili tayo ng replacement, pero sa susunod magre-repair na tayo nito. Magandang maga mga backyard. Salamat.